Tingnan nyo, may mga cactus din po dito mga friends. Oh. Yan. Dito mga friends, oh, meron din silang mga kainan dito. Yan, dito nyo yan. Ganda nung sunset. Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogzy TV. Whatever the topic, vlog it! May pakita para ako sa inyo mga friends. Ito oh. Hindi ko pala naipakita to. Tingnan nyo, may mga cactus din po dito. Yan oh. Yan po ay Opuntia Delini. Okay? Kaya din yung mga pinakita ko sa mga dati kong mga vlogs. Dito sa tabi ng ano, itong I Love Tundaligan. Yan po. Pati na sa kabila, meron ding cactus. Meron din yung Opuntia na sasabi ko. Opuntia Delini. Yan. Tanim din pala sila dito ng ano, yung Opuntia o yung prickly pear cactus. I Love Tundaligan. Dito mga friends, oh, meron din silang mga kainan dito. Yan, dito nyo yan. Ayan po. Mga kainan din dito sa may Tundaligan Beach. Okay? Yan, nagbibenta din sila mga pagkain dito. Yan, yan may shawarma. Oh, mga friends, oh, yan, kita nyo. Ang ganda nung sunset. Yan po, ganda, pagmasdan. Plus, yung mga alon, no. So ayun na mga friends, hanggang dito na lang tayo. Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Vlogzy TV. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye!